Good nun mga palangga. Ay, hindi ko i-upload sa video. Huwag kang nga maingay dyan. Wala naman Sige. Ito, gumawa kami ng salad. Andito yung barkada ko from Cebu. Ayan. Ito, yummy, yummy. Super yummy yan. Sabihin mo sugar-free na salad. Sugar-free na to na salad. Yung ginamit namin, raisin. Ayan. Today's na mixed fruit. 2 lata. At saka 2 kaong coconut gel na flavor. Oh, tama ko, bibi? Isang lata at saka isang kaong. Oo, at saka isa ding palm Cream nut. at saka mayonnaise. Walang Mayonnaise, walang kasi condense, at sugar-free saka kami. Isang cheese. Ano to siya? Made in Philippines. Lahat to made in Philippines. Bili galing sa sa Filipino store. Ito. Tapos, ito din yung ulam namin na munggo for lunch. Munggo with Ito, creamy na nito. talbos ng kamote. Pagkaing Pinoy talaga mga best. Remember, Bisaya. Ano sa natin live? Live? Video. Ah. Bakit? Gusto mo live? Ayun, live diya. Ganta Wala. pa. Kunya na gani. Tapos ang live. Ito yung Ama, ang hao tsu ma. Mama ni kan. Hang hao tsu ma. 好吃，好吃啊。你吃多一点好不好？好。好吃，好吃。 Pero yung lola ko, Ang lola ko, nagkaon siya sa munggos, buhay ni pag isda. Mama, hayaw imo. 嗯， Hayaw imo. 没的，那是休息两个钟头没的。 你吃多一点啊，没关系啊。你小心啊，等一下有骨头哦。你慢慢吃。 pwede ko lang nainom din. Wag na, uy. Ako mo naman ipainom. Ito naman yung barkada ko. Ipainom pa ako ng syrup ng 2 days. Ano ba? Yung cheese? Raisin at saka cheese. Nasa ref yung Ba't ka patago-tago kang lintik ka? Itong barkada ko, patago-tago. Ito, may resin naman ako na binuksan. Ito na lang gamitin namin. Kasi yung isa, hindi na. Kaya, I'm a Ito. camera shy. no, don't be shy about that camera, okay? It's okay, di ba, baby? No! Don't include me, okay? Oy, para tong, yung barkada ko, para siyang aswang na natakot sa camera. Ano ba naman to? No! Stop it! You come here in I'm my... a camera shy, you know? Ang tagal mo nang nagkapunta-punta dito, tapos maano ka pa. O, diba? Not to show my face. Napaka niya to, super talkative, pero iwan ko, ba't takot siya sa camera? Soon, you need to be an artist. Are you an artist? Artista siya, best. Bibi, dalhin mo ba to? Wala ko pong nandahili mo ka na napansan ko na. Then, why you don't want to finish it? You need to finish everything. Di ka ganahan mo kuhan. Ah! Di ko ganahan mag... Ipa naman sa pan. Oh my gosh. Ito naman sa pan. Oh, sige. Ay, nako, Inday. Bibi, may ako doon, masawsawan doon sa ref. Ano sa usawa? Yung sili. How to open it. Ayan, kain. Maniudot tanin nyo mga dodong. Mga Inday. Ang ulam namin, munggo na may dahon sa kamote. At saka, Akong salad na po ako. isda na prito. Ay, Ang nako. sa usawan din. Ay, andyan na nga sa ref. Ginawa ko na. With suka? No. No, don't have suka. I just put chili, soy sauce.
onion. No, sorry, garlic. So, Tiyang, magluto ko unyag puto. You want to bring puto? Or no need? You don't want to bring? Asa ang imuhang coconut. Andyan. Kaya, ito yung ano namin. Pasensya na mga busy. Best. Let me try to. Ito siya. Maghiwa-hiwa muna ako ng cheese. Cheese for the salad. Hindi, ba't parang may itim to sa salad? Nagkaano siya? Yeah. Eh, parang nagka-pimples. Ano daw? Pimples. Kailan nagka-pimples yung ano? Ba't may itim? Hindi pa naman to expire. Expire ba? Which is expired? Iwan ko. Which one is the expired? I don't know. Hindi pa naman siguro. Ano pa naman siya? 21. Tinikaon ko. Hindi. Kumain ko. Remain animal. Pakihimay ng isda para sa tigols. Magluto ako mamaya Meron pa. magluto ko niya og biko dai. Oo, sige. No, not biko, sorry. I never buy malagkit. What I mean is puto. Tapos makapagdala ka kay Lola. Then, lagyan ko ng cheese. Okay, cheese. Mamaya magluto ako ng puto. Para dalhin ni Betty Aying. She's my Betty Aying. Ang Ano uyag. yung sa panay mo sa bawti? Ano? Manok? Pinaghalo yung manok at saka, kasi di ba kagabi kumain kami sa labas? Mm. Ayun, pinaghalo yung manok at saka karning baboy na may mushroom. Ayan yung binigay ko kay Lola. Pero hindi ko na siya binigyan ng sabaw ng mushroom. Yung munggo na lang kasi palagi namang ganyan. Cheese. Masarap ba, Day? Hindi ako kaon. Masarap ba? Mm. Nakita ba to ni ni Mabel na bumili ka ng pangsalad? Wala pa. Buti na lang. Ang Pero, ilalagay ate ko ang. pero sinabi mo, Mais. anong sabi niya? So, bumili ka na ba ng pansalad? Sabi ko, hindi pa kasi hindi pa bukas yung Buti hindi siya nagsabi na bigyan mo siya. Hindi nag-jilig. Tagaan ko Ay. yung jilig ko siya. Bib- Plan. Binigyan ka? Nakita. Ba't hindi mo nilagay sa ref? Ayun, masira yan. Sige. Sa bagay, malamig naman ngayon. Okay lang ngayon. Alam ba ng dudong mo, pupunta ka dito? Hindi. May tatawag ulit si Sino Tibor. lolo? Dudong mo, bakit? Sino ba? Oo, alam. Bakit? Sino bang may dudong? May dudong daw. Sino ba mga dudong? Litsugas mga dudong. Ano rin? Ano siya? Gang, mahalo. Gusto na natin yan. Bakit? Taga Sikihor? Jesus, los niya. Matamaan gaya na siya. Nang iyang. Kuhan. Ayong istorya na about kay nakakuan. Uy! Ayun! She is my friend, my Lola. Mama, nitsuto eat yan. It's okay. Sige natin. Sige, dito muna, bes. Kain tayo mga palangga. Kinamot ba? Kinamot, bes. Mukbang. Kain tayo. Masarap ba, Inday? Perting sarapa. Mani pagkaon mga Pinoy ba? Ayan, kinamot pa. Kinamot pa more.
kanin, utan nga munggos, sili sausawan, isda prito, ginisa na dahon sa kamote. Oh, sarap na sarap si Lola kumain. Oh, kung anong kinain namin, ayon, kain din si Lola. Kain tayo. Mamaya kain na naman ng salad tapos mag-video okay. O, diba mga sabaan? Mga unta. Okay, gigutom na ang mga driver sa wheelchair. Yang yung kasama, yung matanda mo nun, ano na nangyari? Sino? Wala mo. Lola ko, sabi nga ng daddy ko, Australiano, hindi mo na yan, ano mong mangyari sa matanda. Ginawa mo na. Ayaw hatang mo. Trabaho mo. Ito pa. Sabi din ng 等一下，我给你的 Lola. 很好吃的水果，沙拉好不好？你当一下，你先休息，因为你刚才吃饱的饭。Mga unta day, mga unta ninyo bes. Oh, Pabidyo mo yan sa ano mo, vlog mo. ayaw sa bala. Pang ginamos. Pangginamos ba? Pangginamos. Ano sa diyo niya? 好，谢谢。等一下我给你妈妈好不好？Kaon, kaon! Okay rin. Ayaw reklamo diha. Ayaw. Okay. Ama, 吃饱啦？ Okay. 啊。等一下我给你水果，好不好？ Sige, tanda. 好。Yung barkada ko, Pinoy din siya, taga Cebu. Nagbisita siya diri sa akong gitrabahuan. Magluto daw niya. Ay, i-remind ko siyang before man pagkaon, magluto ko, maghulong ko kuan para po to. Kailangan pa man siya i-kuan. Ibabag. Wala ka nakaw kanang. Dire, kung kano. Jesus. Diet na sad. See you later, guys. Bye-bye. Mag-bye. Thank you for watching. Thanks for watching. Don't Watch more. watch more and don't forget to Marami correct. subscribe and like and press the bell. Thank you. Bye-bye. Happy Sunday, everyone. Bye-bye, Tiang. Bye.